Magandang araw po mga ka-rides. Ito po yung chicken na manok. Nakabubukas lang po noong December 22, 2024. Dito po yan sa may Dinaga, Naga City. Bali sa may tapat lang po siya ng Murabel Hotel. At ito naman po yung menu nila. Lahat po yan 2 rice with gravy at plus soft drinks. Meron din po silang budget meal. 1 piece fried chicken is 68 pesos lang po with rice na po yan. At meron din po silang bucket fried chicken. Meron pong 6 pieces at meron din pong 12 pieces. Ito po yung grilled liempo nila. Only gravy na po yan with 2 rice plus soft drinks. Sir, ano po yung in-order niyo, sir? Ano po yung 98 na fried chicken? Yung with 2 rice na ano po? With soft drinks. Saka with 3 soft drinks na. Kumusta naman, sir, yung lasa? Yung lasa po, iba siya sa mga branch ng mga manukan. So, masasabi ko masarap. Okay po, goods. Magkakaroon na rin po sila ng branch dyan po sa may Bagong Bayan, Naga City. Opening soon. At open din po sila for franchisee. Ito po yung contact number nila. At nagpapasalamat po ako sa management and staff ng chicken na manok. Maraming salamat po.